guys! Welcome to my channel. This is Remy and you're watching Remy's Kapampangan Recipes. At ngayon ay gagawa naman tayo ng Sizzling Kapampangan Bulalo Steak. Madalas nating nakikita ang pagkain ito sa mga high-end na restaurants. Pero madali lang itong gawin at kayang-kaya itong lutuin sa bahay. At remember guys, kung nagustuhan nyo itong recipe, paki-like na lang po, paki-subscribe sa aking channel. Paki-click na rin po yung bell icon para makareceive kayo ng notification next time na mag-upload ako ng mga bagong recipes. Sige, simulan na natin. Enjoy! Start na tayo sa mga rekado. Beef Bulalo, flour, soy sauce, butter, red chili, pepper, bay leaves, luya, salt, carrot, onion leaves, potato, onion. Hatiin natin ang dahon ng sibuyas. Next, balatan natin ang carrot at slice natin ng maninipis. Sunod, hatiin natin sa 3 ang sibuyas. Nipisan ng hiwa ng 1/3 para sa toppings. Iwain naman ng maliliit ang sunod na 1/3 para sa gravy. At ang matitira ay hahalo sa pakulo ng bulalo. Balatan naman natin ang mga bawang. Sunod ay iwain natin ng maninipis ang patatas. Ilagay na natin ang bulalo sa cooking pot. Lagyan din natin ng 4 cups of water. Sunod ay ilagay na natin ang mga rekado. Ngayon, handa na siyang pakuluan. Pakuluan natin ang bulalo sa medium heat sa loob ng 40 minutes gamit ang pressure cooker. Matapos nito, ay pakuluan pa ng additional 10 minutes in low heat. Set aside natin ang bulalo at ang beef broth. Lutuin na natin ang mga gulay at ang toppings. Pwede kayong gumamit ng butter sa pagprito at paggigisa ng mga gulay para mas malasa. Pwede rin kayong magdagdag pa ng mga gulay gaya ng broccoli, cauliflower, repolyo, mushrooms, or lettuce. Sunod naman ay lutuin natin ang gravy. Igisa na natin ang sibuyas,
Tapos ay ilagay na natin ang butter. Lagyan natin ng harina para lumapot ang gravy. Ilagay na rin natin ang soy sauce. Sunod ay lagyan natin ng paminta at asukal. Hayaan na natin mag-melt ang butter at next ay ilagay na natin ang beef broth. Ayan, gawa na ang napakamalasang gravy. Sunod naman ay painitin na natin ang sizzling plate at lagyan natin ng konting oil or butter. Next, ilagay na natin ang bulalo at ang mga gulay. Sunod naman ay lagyan natin ng gravy at ilagay na rin natin ang toppings. Lagyan pa natin ng mas maraming gravy at pagkatapos nito ay pwede nang i-serve. Thanks for watching. Please make sure to subscribe to my channel so you can enjoy more amazing Kapampangan recipes. See you! Bye-bye!